Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras mga tugang sa RPN DCKI, pinakaenot na estasyon ng radyo, AM band, 1332 kHz sa Birikan Kansendo, mga radyo, alas 9:44. Ay, laban. Alas 9:49 ng pagkaaga, parang siya. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Time check atod sa sendo ni Honorable Ruben Biares III, Municipal Councilor, Nabwa, Camarines Sur. Time check hatod sendo kan Casoreco 3 sa paagi ni Engineer Wilfredo Boxit, General Manager. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bagong kumaka-bloom. Charm Fat-Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-Con, bagong kumaka-bloom. Charm Fat-Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine, believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, i-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya
Kellogg's Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Good morning, welcome. Sa tuya pong programang Bicol Connection. Ini po si Joey Lin. Yabanang kuman sa lado teknikal ang sa kong partner digdi si Idol Cap Charlie Binaobra. Sa information si Jimmy Guanzon. Sa opisina si Ma'am Kayla Ligasyon. Ang samuyang magayang na apa. Sa transmitter Joanna Divilla. Sa information duman si Rodel Cesar. Sa lawas ang satuyang mga karonda. Sa mga may kumpleanyo, happy birthday. May you have many more birthdays to come.
Hoy, sa mga may kumpleanyo, magpakanton mang kamo. Dawa, lugod pansit ba to? Ano, pwede na yan. Hoy, belated happy fiestaman dyan sa Barangay Lourdes kay Mayor Ray Lacoste. Kana buhi. Ay, grabe na ang bisita, grabing handa. Grabing irinuman. Kontento si mga para fiesta. Siring man po, duman sa mga may kapistahan pa, happy fiesta. Bako magayad bawal ang kutsiko. Sa mga Mr. and Mrs. ma-celebrate kan sa endang wedding anniversary, happy wedding anniversary sa Induga po. Oy, good morning and salamat sa gabos natong mga sponsor sa ginibutang live coverage kan Tinagba Festival. Si Chief Engineer Noel Ongi, Cuba Oliva. And family kan San Francisco, Iriga City. Salamat. Nagpa-Manila. Nalingawan ngayang itugon. Sa iyang misi. Sabi kan siya lalay. Ay, good morning man po dyan sa Masuso Spring Resort. May mga parantabay kita dyan. Lalo na sa Sayon Hotel and Reception Hall. Pero sa sponsor ta po ini. Kaya salamat kay Honorable Councilor Milnan Daday Robles Moralio. And kay good morning man padagos kay Sister Milit Robles Moralio. Thank you so much sa suporta nindo. Siring man kay Brad Boboy Moralio. Magurang na abang bubuot ni Konsyala Daday Moralio. Lalong-lalo na paabutan ko ng good morning. Ansa kong idol, former punong barangay, haloy na nagserving punong barangay po sa San Isidro, Iriga City. Si former punong barangay, Honorable Romy Robles. Saka si Manay Silita Robles. Good morning. Thank you so much sa sendong suporta. Kung makararigos nga kamo, Joey, magsabi lang nga kamo sa kota, libre. Okay, paring tiyan, kung niya na Holy Week, libre sa to yung pag-swimming. O dyan sa pool 1 to 4. O, pili lang nga kamo dyan kung saan kamo makararigos. O, salamat na maray sa family Robles. With dating punong barangay Romy Robles. Saro ini sa nagpahiling nin maray na administrasyon pag manihar kan barangay San Isidro kan panahon. Maayong mga loko dyan. Turul-tul ang mga constituencies niya kan siya pa punong barangay dyan. Ining punong barangay ngunyan, si Gary Merinyo, maray man ini magparatarang, abang linig. Ano daw kung malinig man sa gibo? Pangyayari. Hoy, punong kapitan na Gary Merinyo, nagbago dan ugali mo sabi ka ni Bag, siguro niya ako rin naman makandidato sa baka, manang term. Tapos na, si Gary Merinyo. Romy Robles, Brad, makandidato ka. Dahil na nga, Joey, pagal naman niya ako. 56 years old na baga nga ako. Yako na pare sa brother. Still handsome, guwapito pa mang giraray. Si former punong barangay, Romy Robles. Good morning po and salamat sa sendong suporta. Tagabos na mga sponsor kan live coverage, thank you so much. Kan RPNDCKI sa tuya pong Tinagba long month celebration kan Tinagba Festival 2023. And inuumaw ko man po ang administrasyon ni Mayor Rex Oliva, ang mga local elected official mga department head, City Administrator Attorney Wakirina. Talagang ginibuninda ang gabos para mag-ugma po kita, mga bisita, mga taga-iriga.
101% ang support. Kan mga barangay, official, mga namamanuan, mga IPs, tugang tang mga ito. Nataan sindanin recognition, buwelo na makapag-presentar kan sa indang numero, special na performance. Nagkanta. Okay, maaga daw kitang kopya kayan. Kantang Gibo dialect, irigin yung dialect. Sa kaining jingle ta, tinagwa jingle, abang gagayon baga. Saka may mga artista kita, mga banda, na nagtao po nin kolor, kaugmahan sa satuyang mga kababayan. Mga balikbayan, good morning. Thank you sa support nindo. Oy, dyan sa Bao, Camarines Sur, tranquilo, pasado na po sa first and second reading, ang Bao Community College, magi ng Rinconada State College, ining Bao Community College. Dahil ang satuya pong congressman na mahigos, matalinong si Congressman Mix Villafuerte, talagang iingawaw niya po ini na maging State College na po. Apo doon na Rinconada State College. Dinagrahe na po baga, special sa teaching, sa mga teacher, kadakol na pong nakakapasar baga, dyan sa Bao Community College, di ba? Igwa naman kita digding Camarines Sur Polytechnic College, pero bako mang komplikado yan. Taan na si SPC magiging university naman ini. Kakaidto o diit lang ang dyan, mga enrollees mo niyan, more than 5,000 na baga ang mga estudyante dyan sa Bao Community College. Kadakol na po, almost 36% na nakakapasar po sa LET. Ano ba yan? Itong teacher's examination. Ipadangong ko po sa endo kung paano po ipinaglalaban ni Kong Migs Villafuerte kan Rinconada na maging state. Rinconada State College ang Bao Community College, House Bill number 2357. Ipadangog ko po sa endo mga tugang. I-volume ko daw ngarig medyo malinaw Yan, okay? O nina. Now let's go to House Bill 2357, an act renaming and converting the Bao Community College in the municipality of Bao, province of Camarines Sur, into a state college to be known as Rinconada State College and appropriating funds therefore. This is sponsored by Congressman Villafuerte. Thank you, Mr. Chair. Good morning, everyone. Before anything else, I would like to thank you, Mr. Chair, for scheduling this bill here today. And I move to adapt my explanatory note as my sponsorship speech. But to add to that briefly, just a background for Bao Community College. It was established back in the year 2000 by then Governor Luis R. Villafuerte Sr. with only 50 enrollees back 23 years ago, 15 faculty and non-teaching staff. As of today, 23 years after, 5,500 students na po ang naka-enroll. And the school specializes in teacher education. I am proud to say here today that
the Bao Community College has been surpassing the national average when it comes to let passing rate. As far as I know, ang let passing po sa elementary education is 36%. Kami po sa Bao Community College, the past 5 years on average, 57% passing rate. Sa secondary education naman po, ang national average is 41%. Kami po, the past 5 years is 46%. So gusto kong sabihin, the past 23 years, lumalaki po every year, taon-taon ang student population. Maganda naman po ang performance based on the let passing rate. And we believe that if Bao Community College is converted into a state college, mas marami pa tayong ma-accomplish at maaabot. Mas maraming makakapagtapos ng college education sa Rinconada area, mas maraming educational infrastructure facilities, mga teachers, professors, makakatulong overall sa kanilang mga pamilya, makakatulong sa ating bansang Pilipinas pagdating ng panahon. So humbly, as the Congressman of the Rinconada area, I am seeking your help and support for this bill. Let us make Rinconada State College a reality. Maraming salamat po. Good morning, Mr. Chair, and to all the members of the committee. Well, on the part of the Commission on Higher Education Regional Office 5, we interpose no objection on the passage of House Bill number 2357, which seeks to rename and convert the Bao Community College in the municipality of Bao into a state college to be known as Rinconada State College. We respect the position of the CHED Regional Office 5 regarding House Bill number 2357. However, the OICAG has reservations regarding the intent of the bill since there is already an existing Camarines Sur Polytechnic colleges in the province that has a pending conversion to a state university. However, if the Congress approves this proposed legislation despite our reservations, the OICAG reiterates its recommendation for a full compliance of the institution with the requirements for a college status prior to the approval of the bill. Thank you, Mr. Chair. May I answer lang po, Mr. Chair? CSPC specializes po in engineering and nursing. Ang Bao Community College, proposed as Rinconada State College, we are specializing in teacher education. So, I believe maganda po na maging state college ito at tutulungan din po natin ang CSPC na maging university na once and for all. Salamat, Mr. Chair. So in other words, there will be no duplication of programs because you will focus more on teaching or teachers' education. Yes, Mr. Chair. Okay. So that answers the question of Dr. Libot. Mr. Chair, Yes. I move for the approval of House Bill number 2347 and its committee report subject to 2357 and amendments. I so move, Mr. Chair. Okay, so there is a motion duly seconded that we approve House Bill 2357 subject to style and amendments and its committee report. Hearing no objection, motion carried. Thank you, Mr. Chair, and to my colleagues here. Mga tugang, congratulations sa Congressman Migs Villaferte. At pasado na po sa first reading. Lalo na nagtarabang ang CHED, Regional Director kang CHED, maging ini pong mga committees, members, and chairman na ma-approve naman po na maging may convert na sa Rinconada State College ang Bao Community College. So, nagdadako ang populasyon, ang estudyante, specialize sa teaching, magdakol na magiging teacher sa Rinconada. Lambang pamilya, maging professional, di ba? Kaya tranquilo. Ang magayon na programa sa edukasyon kan mga Villaferte. Ano po? Lambang pamilya, agko maging professional. Ay mahal naman pati baga ang bayad ngunyan sa mga teacher, lalo na kung sa government ka mo eskwelahan makapagtrabaho. Naabot sa biho, nagtatrabaho po ang sa tuyang working congressman, Migs Villaferte. Again, congratulations. Kapul pati nakakapasar na dyan.
sa board exam. LAT passers, dakulo na. 41%, 56%. Dati dito lang ang mga teacher, dito lang ang enrollees mo niyan, kadakol-dakol na. Kaya pag naging state college na yan, mas madakol ang building, mas mahiwas, mas dakol na teachers maakomoda, mga non-working, mga teaching workers, mga staff, madakol, mga building, mga courses na pwede pang may idagdag. Pera sa mga elementary education courses and secondary courses, di ba? Sa high school. Ay, ining IAS desk, nagpadarabag ang information tungkol sa kapulisan. Ipaalam kay IAS, padi. Ano padi? Ipaalam da sa IAS. Kung igwang mga reklamo sa pasaway na pulis. Ang Camarinesor hotline 0908-198-2806. O yan. Picturean ta daw niyo. May may masimbag si Police Major Gonzales Julio, PCMS Tama Contreras. Ayan. Salamat. Kaya yan, magayon aksyon, tulos. Kung may mga mag-abuso o may reklamo sa ibang pasaway na kapulisan sa Laugan sa Tuya pong Rion, sin probinsya. Napuputol ang ating background. Bakit kaya? Naka-X. Mga tugang ipadangugkuman sa Indo ang interview niya to kay Mayor Fernando Docot Simbulan. Saring ko na po kaya, dakol na mga LGU man naka-receive ng award. Nakapasar sa inaapod na good financial housekeeping. Maging ang siyudad kan Iriga po, pasado po yun honrado yun Pero, bago ka palan maunrahan o matawanan unra o makapasar sa pagiging seal of local good governance, inipalansa sa naman man sa mga areas na dapat mapasaran mo. Sana buwa, sabi ni Mayor Fersimbulan, daeming nga naguno ang pagiging LG's anong apat yan, seal of good local governance, SGLG, for review and approval ang samoy ang comprehensive land use plan. Yaon na sanggun ang panlalabigan. Iya na sa nangayon sa mong pigalan. Para liwat na makuami ngaya ang sinambit ng ONRA na pinagduduhol kan Department of Interior and Local Government. Pero ining good financial housekeeping na ini na re-receive ining unrang ini kan local government sa tabang kan mga committees, mga empleyado, department heads, nangurog na kan mga financial managers. Asin sa pagtrabang-tabang, kaya sinda nakakakuakan siring na unra. Gusto ko manipadangog sa Indo, asin i-congratulates ang mga mayor, LGU, na pasado sa sinambit ng awards, di ba? Ilang tada ko na yun. Iba pa gani. Sala. Ayun Saan na to? Congratulations po. Ano po ang masasabi mo na ang
LGU na po as your sa iyong pong marina liderato as municipal mayor. Pasado po sa good financial housekeeping. Good financial housekeeping for 2022. Yes po. Actually, this is just a repetition of what we call a continuation of our so-called performance in good financial housekeeping, because even before the previous years, talagang termiming nakukuha ang award na yun. And ultimately, ngunyan na taon, ikaman giraray kami din award in House of Financial Housekeeping, Good Financial Housekeeping. This is a seal given by the legality. Kasi pag-abot sa financial matters and accountability, talagang namimit mo yan mga criteria. So, it includes transparency in the transaction, financial transaction. So, therefore, nakulong bagay yan. And sa rong tabako manggabos, actually, nailing ko sa out of 35 municipalities in the province. There were only 7, I think, that were given that award. This one. And in Rinconada, it's Nabwa that got this one, the award. But of course, I have to congratulate also, especially our financial managers or local finance committee members, because kaibanan ko sila kaya pag-manage ng finances of the local government. Actually, kaya minakukuha because susunod kami tamang reglement. No? Especially ito sinasabing transparency and fiscal management. Kaya po nakuha yan. Pero saro lang po yan sa requirement in the 10 areas kan sinasabing seal of local governance. Para magkagawa ka ng seal of good governance, dapat mapasab ito sa pulong areas na sinasabi. Saro po yan. Saro lang po yan. Saro yan lang po yan. Nakuha na yan. Requirements or criteria ang seal of good financial housekeeping. So, nakulong pa po yan. Maski siya in the area of health, and then the area of environment, in the area of what you call peace and order, in the area of what do you call disaster management, etc. etc. So, gabos yan, dapat mapasaran mo dahil 10 areas. And this seal of good financial housekeeping is just one of them. Pag namit-mit ng 10 ito, then kagrantan ka itong seal of good local governance. Grabe po baga, pero may na-awardan kan seal of local good governance. Medyo na-awara kami minsan kasi because of the clue. Itong, because ito mag-assess sa rong bagay ang nawarasan mo ito comprehensive land use plan. Subject ka ito sa revision, pero muna na taon, naprobaran na ang siya mong comprehensive land use plan. I think nasa review na kasi ang gudang palalawigan. It's ready for approval by the governor. Pag yan nakuha, talagang we're aiming na maibalik mo ng seal of local government. Kasi sa 10 area, halos gabos yan, pasado kami. Ito lang. Saro lang po. Ito, pero garo na makukuha mo yan. Kung muna na taon sa sunod na taon. Kaya nahihiling yan na talaga. Marin pa lang itong sa ko yan. Itong nag-receive din kami din pa. Ito bagang sa Kalasyan Award. Di ba? Opo. Ayun. Pwede kami pag may kuha itong ADA. Di ba? Ayun. Nag-receive din kami. Kaya very proud and ako. Very functional. Ang mga kuya ang mga special bodies, ang mga sa tuyang mga committees na talaga ang dinidibukan sa tuyang local government and very active sa tuyang mga
spaceman bodies. Kaya tanako po po yan. Talagang dedicated po yan. Kaya gusto kong i-congratulate ang mga ibanan po sa local government. Pwede tama rin makukuha po si Mayor lang o si Arog lang kaya. Gabos po yan. It's a collective effort. Nakakapataba man po sa puso ninyo. Ang saya mo po rin recognize talaga. Bako ba namin pati nakakakuha din. Award. Talagang difficile maintain. Kung makuha kasi walang mga requirements na dapat makakomplish, dapat functional. To be functional, dapat kagan mo rin budget. Dapat regular and meeting window. Tapos you comply with the requirements. Especially with this seal of seal of financial housekeeping. Talagang you have to follow the rules. There must be what we call transparency and accountability ng mga financial transactions. And of course, nahiling mo nga pag in-examine nila. Kung harap sa iba pong mga LGU na nag-a-appear sa COA report ang mga unliquidated cash advances, maripan LGU na... Saro na yan. Kaya, pero important talaga, transparency. Yan accountability. Yan yung importante diyan. Pero sabi ko, para makuha mang seal of local governance, saro lang yan. Sa pulong area po yan. Kami, we are now going to that direction again. Gawin kami yung kanto. Nawaran kami because we had to na ito comprehensive land use plan na tawag din attention. It needs revision, amendments. Kaya itong sarong taon talagang ginibo na promuna and then it's now in the isang gunang panalawagyan I was informed na naprobaran naman naman and ready for the signature of our goal. Ayan pong comprehensive land use plan, mas makakatabang po ini para ma-identify ditong mga lote na pwedeng mabugtakantan lalo na yung mga gustong mag-invest ng mga negosyo. Tama ka po. Sa Buapo. Kaya nakakainggan rin yung mga prospective entrepreneurs or mga nakulang mga investors. Alam na rin na kung sinda mind. Bakang STEM po. Identify na po niya kung ano ang commercial, industrial, residential, agriculture. It's a classification of one of the seven aspects of that particular ordinance. It's an ordinance. Opo, mas maaaring po mas makakatabang sa ekonomiya. Yes, alam po yan. Kaya I hope na magkaiguan din po. Kita ni seal of good governance again. Kasi nakulang bagay po yan. So, pinaka-the best yan itong seal of local financial housekeeping. Pinaka-the best, pinaka-masakit. Ibig sabihin, maraming pagkakamanage yan. Yan ang kwan talaga. Kung kami yan, kumbaga, taon-taon talagang nako kami yan. Kumbaga, consistent kami di bagay na yan. Di pati nagkukuha yan. Sa araw ka ni Mayor na award, igwaman na re-receive ka ni yung an LGU. Siyempre, sa isa rin pa yan. Igwa kaya mga program na di mo pwedeng maglao kung mayo ka kayo rin. Pero ang pinaka-the best kaya itong seal of local governance. Kasi pag-iwakan ito, may mga incentive yan. 5 million project na dami. Ang kaning project pala. Ito mga seal of financial housekeeping, kung gusto mo mag-utang. Hindi ka makakautang pag mayo ka. Kaya. Sa kulang tabang pala sa matatawag manage ka po. Kaya lang kagayunan man kaya. So maaragawan po ang mga pwedeng mga bangko na pwedeng mag-offer sa indo po. Aning loan. Talaga. Pag-aarap kayo. Ako na nag-offer. Kaya sabi ko dahil una ka pag na-probaran na ka nakakuha ng
ako ng lote na pwede kong tumurukan kayo ni. That's the time. Kasi ang nabuhat talaga, mayo na talaga ng utang. Opo. So, kaya lang kung mautang kita, dapat productive. Opo. Saro, baka may liquidating project. itong integrated terminal. Saro na nga sa niya. Kaya we'll try our best na maka-acquire din lote. Opo. Dahil yan, babakal i-expropriate niya. Ano yung mangyayari. Ngayon ang plano niya. Opo. Actually, in-offeran ko kami kan Land Bank, ka DBP. Kasi ako siya kana. Kasi hindi pa kita pwede makuparate yan. Saro pala yun, Mayor, sa 2023 priority project mo. Saro lang yan. Saro pala. Nakulo naman talaga yan. Ito, ay gaman sa direct pondo, ang local government, na talagang ginagamit, especially 20% economic development. Saka itong mga nakukang pondo sa probinsya, as in sa nasyonal. Kung nga na akong nakuha pondo, 20 million for this year, for the construction of public market again. Naitawagan ako ni Kuya Senator Tolentino, kaya pinapasalamatan ko po sa Senator. Nagkailingan kami sa Legazpi, kahit October pala. Ako, Senator, hindi ka. Bigyan mo kami. So, nagatukan to 50, tinanong kitang 20, ito sa kulang ba? malaki na rin niya. For the expansion. Kasi Santo Domingo ulit ito. And then, nasa DPWH ng pondo, may budget na hindi ma-implement yan. Ang region garo. Kaya nagdi na inspection na itong market. So, gusto ko ipabot. Pasalamat kay Senator Francis Tolentino. Another good news, Mayor. Po, madali palang dulokon talagang pag na-present mo ang kuyan mo, ang project mo, and then ayable na project yan, kumbinsido siya na hindi talaga pakikinamakan, kung talagang ginagawa tulos. Pero bulan lang ito eh. Mabilis. October. Pagkatapos, ulit na taon, I think, itong January na, alam mo ko iba. Nailig ko siya. So, sa national, nakakakuha pa kanya. And then, nagwapang tutugrukan kaming ko hindi. Covered court, duman sa Rhodes yan. This LGF po ito, intended for Nagba. Pero ang kagayon na kaya na na-facilitate ang release ka sa ito yung Congressman si El Rey. Lafette, kubusing help us to facilitate the release. Na-release ito. Kaya lang, kinukuhan mo pa. Downloaded. Ayun, nakuha ang pundo kaya. 10 million. Another good news, Mayor. Oo. Pero will not stop. Dadakulog pa po yan. Dakul kita mga proposisyon na inahagat sa nasyonal. Nung pang ito baga sa itong pundo, inapod na IRA. RTA po. IRA. Internal Revenue Allotment. Nagbaba talaga. Ako malang sila ba kung gagabos. Tapos sa munisipyo, talagang nagbaba. Pero starting next year, and then, lalo na sa 2025, lang daw nagraraya. Kaya nagbaba because of COVID-19. Pero, sabi ko sa ito yung treasurer, pag-inom na lang, pakusugod na lang ang collector namin, at least mag-set itong nawala sa internal revenue. May replenish. And local source pakusugod. Sige, magluwas nga ako. Kaya at least naglalagaw ang collection sa lokal, kaya na nag-inom. So, thank you. Okay na, Kuya. Mga tugang si Mayor Attorney Fernando Dokot Simbulan kan nabuha ka Marinisur nakaulay ta sa laog kan programa. Salamat Mayor na pinaunrang kita dawa sibot-sibot dakol pinipirmahan Ang importante, congratulations po. Masakit pala maka-receive ka ni yung award na ini. Ining good financial housekeeping. Pero kung makapasar ka man dyan,
pwede kang kumbaga sa dakulang bagay na ang LGU, pwedeng mag-loan. Ang bangko pwede mag-aragawan para mag-offer ng loan. Sa mga LGU, yung pasado ka yan. Alagad, mas magayon kung makapasar pa sa Seal of Local Good Governance, may project ka mong worth 5 million na itatao. Kan nasa to yung gobyerno, especially kan sa paagi kan tabang kan DILG. Mga tugang, mahanap po yung kita, an oras, 10:30, 3 in the morning. An oras na ni, hatod kan sa to yung mga sponsor asinman po, ibata pang mga advertisers. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, pruwara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bamong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Bond, bamong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protect
Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Sa iriga, tinagbanguan, patunugon na kalutang. Apatong pukpok ko na maray, umiyak ngamin sabay-sabay. May na aming matugma, magatang sa kaguram nanta. Yan nga magpinagpakita, iselebrar ariba-iriga. Kadto sa mga punta, pagkaani nagtatagama. Agustina at Amira, pasalamat sa kaglalangta. Kaya mayang magdara kita, dumailunod sa pababa. Batagi karga sa kareta, iapak sa kagurang nanta. May ng aming matugma, magatang sa kaguram nanta. Yan nga magpinagpakita, iselebrar ariba-iriga. May na mga taga-iraya, maging ganin sa kataasan pa. Liwat na mapitipon kita, ipatago sa pagtinagba. Alukon susakabukidan, kabitin subuta agbilay. Di malingaw ko nag-iilang, iibata sa kaugmahan. May ng aming matugma, magatang sa kaguram nanta. Yan nga magpinagpakita, iselebrar ariba-iriga. Kaaldunguan sa pag-umaw, pasalamat sa kagayunan. Mga balaog kakinabang, at manunta agbantayan. May ng aming matugma, magatang sa kaguran nanta. Yan nga magpinagpakita, iselebrar ariba-iriga. May ng aming matugma, magatang sa kaguran nanta. Yan nga magpinagpakita, iselebrar ariba-iriga. Iselebrar ariba-iriga. Iselebrar ariba-iriga. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Pakinggan po natin itong caller na may problema sa mata. Ako si Merlinda Uyan. Nagkaroon ako ng diabetes. Doon ko nakuha ang panlalabo sa aking mga mata dahil sa sobrang taas ng blood sugar ko. So, pag inom niyo po nitong iBerry, Hindi ako nagkaroon ng operation. Lahat-lahat yung paningin ko malinaw na malinaw. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Ahoy! Kidney Care time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako po si Marian De La Rosa, 24 years old. Noong 2020, biglang sumakit yung tagiliran ko at nahirapan din akong umiihi. Ah, ganun ba? Kaya sinubukan ko yung Kidney Care. After 3 days, nag-effect siya sa akin. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Nawala na yung sakit sa tagiliran ko at nawala na ang aking UTI. Maraming salamat sa Kidney Care. Para sa badong nagka-bloom sa hamon, prumarada ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Farm,
bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng santi mong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax Wax. Star Wax, Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Magpapadala ng package? Sa ML Moves by M. Lulier ka na. It's as easy as 1, 2, 3. 1. Iabot ang item para ma-check at ma-assess. 2. Bayaran ang shipping fee. 3. Kunin ang kopya ng waybill. Ang dali diba? Sa ML Moves ka na. Maasahan lagi mula sa M. Lulier. Tulay ng pamilyang Pilipino. Ang Radyo Ronda Iriga DZKI nakikisumaro sa Tinagba Festival 2023 bilang pasasalamat sa mga biyayang nakamtan. Uya ang mga individual, grupo, kaibahan ang mga sponsor sa gigibuhon na radio coverage.
Jesselyn Yerba Quiaco of San Diego, California, USA. Sister of Mrs. Jessica Yerba Regalado, Mayor's Office, Nabua, Camarines Sur. Honorable Eduardo Dimaywat, Punong Barangay, Perpetual Health, Iriga City. Bilin Lying In, care of Honorable Gali Bayos, Bulwang, Baaw, Camarines Sur. Yolanda M. De Lima, Secretary to the Sangguniang Panglungsod, Iriga City. Hillside Construction Supply Incorporated, San Miguel, Iriga City. Owned and managed by Mr. Froilan Abonite and family. Bicolandia Glass and Aluminum Supply, San Miguel, Iriga City. Owned and managed by Mr. Arnel Tan and Mrs. Helen Tan. Mrs. Nancy Robles Oxiano, Local Civil Registrar, Iriga City. Zion Hotel and Reception Hall, care of Honorable Belnan Dade Robles Moralio, San Isidro, Iriga City. Mrs. Dorothy Ibarreta Amanse, Office Congresswoman Richelle Singson, House of Representative, Quezon City. Honorable Marvic Dumagsang and family, ABC President, Nabua, Camarines Sur. Punong Barangay Mac James Artimenia and Council, Barangay San Francisco, Iriga City. Mrs. Sonia Pontanares and family, Nabua, Camarines Sur. Honorable Ami Olaya and family, Punong Barangay, San Juan, Iriga City. Engineer Josephine S. Jacob, Municipal Assessor, LGU Nabua, Camarines Sur. Honorable Edsel Dimewat and family, Vice Mayor, Iriga City. Honorable Billy Buki, Tatnacher Councilor, Bato, Camarines Sur. Honorable Vic Ramos and family, Vice Mayor, Bato, Camarines Sur. Rinconada Memorial Park, located at Dolorosa, Nabua, Camarines Sur. Finet Marketing, owned and managed by Mr. and Mrs. Don Cularina and family, located at San Francisco, Iriga City. But manyamong pasalamatan ang mga major sponsors: Iriga Metal Forming Incorporated, Highway 1, San Jose, Iriga City. Telephone number 054-299-8595. Owned and managed by Edwin Tantiado. New Villanueva Tanchuling Hospital, owned and managed by Dr. Ray Tanchuling and Dr. Corazon V. Tanchuling and Dr. Ray Francis V. Tanchuling. Hospital Administrator, located at Highway 1, San Jose, Iriga City. EAEC Construction and Supply, Easy Savers Mart, Andalis Fuel Shop, Andalis Enterprises, owned and managed by the Andalis Siblings, San Agustin, Iriga City. Sa Indopuga Boss, Dios Mabalos. Salamat paring Cha sa mga sponsor, hanap buhay ta, mga advertiser. Nasa linya po ngunyan mga tugang si ABC President Marvic Dumagsang, Nabua, Camarines Sur. Good morning po, live kita sa RPNDCK sa programang Bicol Connection. Si Joelin po ini. Hello po. Hello, medyo mahina po po signal. Iya po. Kumusta po? Live po kitang nadadangog ko niyan sa RPN DCKI po sa programang Bicol Connection. Good morning po, ABC President. Good morning po at sa gabos na nakikinig ng inyong programa. Opo. Enot na enot po. Congratulations dahil po sa tabang nindo, sabi ni Mayor Persimbulan, pasado po ang LGU Nabua sa pagkakaigwa po ni award as good financial housekeeping dahil po dapo sa tabang po nindo, ABC President. Ano po ang reaction mo kani? Opo, kasi po medyo nahirapan yung mga pagkukumpuni ng mga kailangan. Kaya lang po pasado naman dahil sa tulong ng mga ibang department head. Nakapasa kami sa 22 good passers, financial good passers. Opo, Congratulations po ulit. Kap, President, ABC President, alam po natin na malapit na ang halalan para sa SK and barangay election sa October 2023 ngayong taon. Ano po ba may term ka pa po ba at plano mo po bang mag-re-elect ulit? Sa ngayon po wala na, tapos na tayo. Okay. Pang 3 term ko na po ngayon, and baka po sa sunod ulit, baka mabigyan na ulit ng chance. Pero sa ngayon pong sa ngayon na darating na halalan, wala na po. Opo. Copy po.
Pero po, at least naging maganda po ang inyo pong leadership as ABC President sa Associations ng mga Barangay Captain at kayo daw po ay hinahangaan nila dahil yung mga obligation, moral obligations ng associations ninyo ay ikaw mismo po ang nag-ayos at mismong nagagastos para po sa associations niyo po, Kap. Pre. Opo. Sa tulong na rin po ng lahat ng kapitan na bayan ng Nabwa. And hindi lang po sa moral, pati po sa mga financial, naayos po natin yung problema natin sa Provincial Liga. Dati po kasi yung mga naunang president, marami po silang mga balanse pagkakautang. Sa ngayon po, malinis ang record ng Liga ng mga barangay na chapter. Ay, congratulations po ulit. Dahil po sa pagiging ex-officio member nyo dyan sa institusyon ng Sangguniang Bayan as a member, maganda daw po ang inyong pong performance at accomplishment, ABC President. Anong masasabi nyo ho? Maraming salamat po sa lahat ng nasasakupan ko na fully support po sila sa lahat ng programa namin, sa lahat ng aktibidades ng Liga ng mga Barangay na chapter. Opo. Isa pa po, ABC President, dahil sa tulong nyo daw po, more than half na ng mga barangay sa bayan ng Nabwa na declared as drug-free. Gaano katotoo ito, ABC President? Opo, sa ngayon po, 17 barangay na lang yung hindi na-declared. And ginagawa po namin lahat ng paraan para lahat ng barangay dito sa Nabwa ma-declared na drug-free. Opo, ibig sabihin na mawawala na ho yung mga tulak at mga nag-a-addict o yung mga nagagamit po ng ipinagbabawal na gamot, Pres. Hindi naman po siguro totally mawawala, pero malilimitahan po at magagawan ng paraan na kaunti na lang yung maggamit dito sa bayan ng Nabwa. Opo. Mahirap po kasing sabihin na mawawala lahat, hindi po yata gagawa yan. Kaya lang, sa tulong na rin ng mga kapitan, pagsisikapan po namin na maayos ang problema sa droga dito sa Nabwa. Opo. May balita ho ako na magbabiyay ata yung grupo nyo sa ibang lugar ata. Parang may mag-a-attend ho kayo ng parang seminar. Gaano po katotoo ang balitang ito? Yung sa sa mga konsyal ng Nabwa, mayroon po kami sa February 15 to 18, doon po sa may Boracay. Tapos po yung sa Liga naman ng mga barangay, national, mayroon din po sa Palawan, sa March 9 to 11. Medyo nakakapagod ho dahil malayo ho pala ang inyo pong okasyon. But anyway, siguro po may mga magagandang result na pwede nyong makuha doon at madala dito sa atin pong bayan ng Nabwa, ABC President. Siguro po talagang maraming matututunan na mga panibagong programa sa barangay, lalo na po sa bayan ng Nabwa. Opo. At ano po ba ang masasabi nyong parang reminders or advice sa ating mga gusto ring maglahok sa gaganaping SK and barangay eleksyon? At ano po ba ang iyong parang advice sa experience nyo para maging effective ang pagiging elected barangay officials? Siguro po, magkaroon lang ng political will. Yun lang po ang kailangan para sa magandang panunungkulan, magandang serbisyo sa barangay. Political will lang po ang kailangan. Ibig sabihin, pag sinabing may political will, basta't naayon sa batas, ay dapat pong i-implement. Opo. May magalit man o wala, kung talagang yan ang kailangan, yan ang programa, i-implement na po. Basta nagkamali sa batas, nag-violate ho, kailangan padusahan, parang ganon. Ang mali ay mali. Pag mali, hindi na pwedeng itama ng another mali. Di ba, Kap? Di ba, President? Opo. Opo.
So ano po ang panawagan mo sa lahat ng ating mga kababayan, especially sa Liga ng mga Barangay, captain sa bayan ng Nabua, at dahil po sa inyo pong magandang leadership, ay yung pong obligations ng Liga sa probinsya ay na-clear na po, at dahil po daw yun sa'yo, at siguro po sa ating mga nakikinig sa ngayon, ano po ang inyo pong panawagan, lalo na ang ating mga kababayan magsiselebrate ng Araw ng Mga Puso, ABC President? Unang-una, Happy Valentine sa lahat. Happy Valentine na po bukas. Kaya lang po, celebrate lang natin yan sa pamilya natin. And sa lahat po ng 42 barangay, ng 42 punong barangay dito sa bayan ng Nabua, papasalamat ako sa inyong suporta sa ating liga. Opo, maraming salamat, and mabuhay ho kayo, at ingat ho sa malapit niya na hong pagbiyahe sa dalawang rehiyon na inyo pong bibigyan ng priority para po mag-attend ng mga seminar, occasion, para po maidala rin ang mga pwedeng ma-adapt na mga magandang plano, programa, at patuloy na magbigay ng magandang serbisyo. Ito pong ating EBC President dyan sa bayan ng Nabua, Camarines Sur. Thank you, at more power po ulit. At ako'y mamamaalam na rin, pare, sa ating programa dito po naman sa RPNDCK. Ito po si Joey Lim. Sa labas, nakausap natin kanina si City Administrator Attorney Wapirina ng City Hall, at si ABC President Marvic Dumagsang ng bayan ng Nabua. At nakasama ko dito sa technical ang aking idol, si Cap Charlie Binaobra. At sa information naman, si Jimmy Guanzon sa opisina, si Ma'am Kayla Legacion. Sa transmitter site, Joanna De Villa. At ang ating information officer doon ay si Rodel Cesar. Ito po si Joey Habanalim, nagsasabi pong maraming salamat. Mabuhay ho tayo, at God bless us all. Stand by sa masunod na programa. Stand by na po sa masunod na programa.